Ayong hapon sa inyong kalan! Hi guys! Hello! We're here again. Hapon! Nandito po ulit kami. Natatawa. Inulit ko lang po yung sinasabi niya, natatawa ko siya. Natatawa. Mayang buntag. Good morning. Saan Nasaan tayo? Saan tayo Nasa ngayon? Araiza Park, Oh. Davao City. Saan tayo pupunta ngayon? Sa Toril, Eden Park. Time check. Anong oras na? 8:10, delayed na po kami ng 40 minutes. Pupunta kami ng Eden Park. Medyo malayo-layo yun. Nag-heavy breakfast muna kasi kami. Diba, nagluto-luto kami. Nagluto siya ng... Nagluto siya sa microwave ng San Marino at Century. Yay! Ang ganda din dito. Marami pang ginagawa dito. Pero kahapon lang kami dumating dito. How's your sleep? Langga? Sarap, tulog ko. Okay. Lakas mo maghilik. Hoy! Excuse me. Mahalog yung Meron lupa. akong mga ebidensya na mga hilik mo ha. Mahalog yung lupa kung maghihilik ka. Matingnan nyo, oh, gumaya na naman siya ng t-shirt ko. Twinny na naman kami. Excited ka na? Pumunta sa Eden Park. Yes. Okay. Tatanong kami ng direction sa kila kuya. Oo. Try namin kung makakapag-jeep kami papuntang Eden Toril. Park. Tapos tataxi na kami. Oh. Kasi medyo malayo to eh. Tanongin mo na sila ko. Sige. Sige, mamaya na lang ulit update.
ang Baguio dito. Hindi namin alam malamig pala. Kasi ang taas nitong lugar nito. Mountains pala. Tama. Tama po yung sinabi niya. Tanggalin ko muna yung mask. Wala pa namang ganong tao. Wow. Mas maganda pa siya sa view. Mountain view. Talaga, tingnan mo yung view. Yan na, Ganda. nag-start Ayun, na oh. sila. Mama, itutry namin yan. Nagbabike. Nagbabike sa taas. Sana makayanan ko. Kailangan ko kayanin kung hindi, may standard ako din sa gitna. Tapos, anong susunod natin gagawin? Yan muna or yung Yan. zipline? Tapos zipline. Nakakatuwa kasi yung pinaplano namin pumunta ng Baguio. Hindi natuloy. Pero mas better pala dito. Sa tingin mo? Mas maganda siya dito. Oo. Kasi hindi kami prepared. Hindi siya crowded. Wala kaming jacket. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Sabi ng pinsan ko, sabi naman din ng sister ko na pwede raw tayo magpa-utos doon. Pasuyo na mapapicture doon. Sa mga staff. Ang haba niyan. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Mamay, try natin yan. Tingnan nyo, umuulit sila. Nakaka-excite. Pero feeling ko, nakakalula din yun ang taas eh. Good luck. Try new adventure naman tayo ngayon. Tingnan mo doon yung sa view na yan. Parang may dagat. Oh, Ganda. Gulf of Davao. Oo. Nice. Ayun, tago mo. Ayun, sa tago. Kitang kita. Kitang kita. Walang daya. Kita ko ang Antipolo yun, oh. Banda dun sa may kabila. Haba ng nanay. Taran mo ako. I think ang entrance niya ay 150. Ayan. Bike. Sky bike. Ano to? Ano Ay, to? no, Isang Sky tao? Adventure. Sky. Ano to? Bungee jumping. Bungee jumping. Ay, yung isa. Yung zipline. Cell site. Zipline, baka yun. Pababa. Sobrang unexpected. Ang ganda! Mas nagagandahan ko siya sa Baguio. Pero sa Baguio kasi maganda rin. Pero maraming tao. Unlike dito na napaka-private ng place. Super mini Baguio. Ay, para silang hamster. Are you ready for this challenge? Yes. Are you ready? Yes, I am. It looks easy, pero tignan natin. Malulula ba tayo? Sobrang haba pa ng lalakarin, no? Sobrang late nila, oh. Anong gusto mo? Yung hamster o yung bike? Bike. Oo, bike person kasi. Mahirap hamster, napag. Masabigat.
At least makaka-burn ka ng maraming calories. Super nice talaga dito. Tingnan nyo. Pa yun ah. Pine trees. Talagang para talaga siyang Baguio. Oh, nice. I-recommend ko tong place na to. Pero kailangan nyo rin ng mag-prepare ng budget. Kasi yung paakyat dito, mataas at saka malayo talaga from city. Napakaraming nagbibidyohan tayong dalawa. Nakakatuwa. Buti na lang nakapunta tayo dito. Ayan. Tignan natin. Ano tayo dun? Check natin to. Ito try nila. Ito. Sila. Kung i-rate mo tong place from 1 to 10. Mamaya, tingnan natin. Mamaya ibibigay natin yung rating. Sige. So nandito lang tayo sa Dito pa lang tayo sa Skylane Hindi pa natin Adventure. nasusubukan. Doon sa kabilang part kasi yung maglalakad-lakad. Dito, adventure siya. Sky Adventure. Kailangan makaano tayo before 12 kasi mag-lunch break daw sila ng 12. Okay. Para pagbalik natin ng 1, after lunch break tayo, Okay. 1, doon na tayo sa akin. Sige. Ay, let's observe this two guys. Picture na yun. Kung ano mangyayari sa kanila. Mag-bungee jumping ba sila? Nakatawa. No, ayun na. Tignan natin. Itong place na itong pang family rin siya. Sobrang nakaka-relax yung view tapos natural air. Kasi hindi nakaka-board dito kasi may mga adventures talaga na rides. Wala, ayan na! Ang ganda yun. Kaya mo ba siya? Iwan ang kaluluwa mo. Ganda yun, no? Yeah.